Mga gandararat ng pa-biometric ko ani nga time. So mo ni siya diri ang ganap no sa sulod, dili siya pwede ta dito sa second floor kay ngano ang kuan manggod, ang biometric manggod is oras-oras siya kung unsay nakabutang sa imong papel mo nang oras ka pwede mo pila dito. Ang akong schedule mga gandararat is alas 2:45. Mo to nga napakoy time nga mo kaon, nagmoto na pa-BP ko, napakuha ko sa ko ang sugar count. Kay ngano alas 2:45 man ang ako ang pila. Kani ako mga kauban may agency tapos mga ex abroad may pero na ani sa gula ni diri na salon na mga unsa to mga welder tapos na DH po sila pero mga ex abroad may kaning nag-biometric karon. Tapos mga gandararat diri na ig-offer diri nga BPI walay bayad ATM. So ning grab jud ko kay ngano may tigom gito kay ngano na ako college magtulo na kabuok sila so kay kinahanglan na jud ako magtigom og kwarta mga gandararat. Hunat na this good ni dili jud pwede nga magdili magtigom. So ning kuan na lang jud ko ning grab ko nagpasalamat po ko kay free raman bisag piso walay bayad. So na po'y nag-guide sa mga taga-agency mga gandararat kay para mo ay magdala sa amoa. Daghan kay may munang kulang ang isa ka jeepan mga gandararat. Sa akin ka kumando kaya i-focus mo sa akin. Huwag kang mag-alala. Taga saan ka? Paging, Dito lang pala. oo, kaya ako paging. Lapit-lapit mo. Tawagin ko yung mga alauna po. Yes. Tatay ko. Cortez. 2:30 ka sa Pinakahuli? meron pa. Kami ang pinakahuli. 5 si Castro. 45. Kaming dalo. Kain muna tayo. Lebo. So, yung mga 2:15 to 45 to 30, pwede pa kayong kumain sa baba. Tapos balik lang po kayo dito. Dito ko lang kayo hanapin. Tsaka yung 1:45. Pwede pa. Mga alas 2, ma'am. Balik kami dito. Balik, basta pagkatapos nyo kumain or ano ba dyan, balik lang kayo dito kasi dito ko kayo hanapin. Sige, ma'am. Sige, go.